It was at this moment that he knew he fucked up. What's up guys? Welcome to Batang Vlog takeover. So ngayon mga katropa, nandito kami sa tatlo nga na rin. And papunta kami na Kasamis para mag-breakfast and pagkatapos nun magpapahinga and uuwi na kami. Sama natin sina Mark Jake and ating ganda doon. Siyempre holding the camera. What's up? It's a easy ride. Franco the boy. Hey, what's up boys? This is, ito yung first vlog ko na mag-bisikleta. Kaya nagpapasalamat din ako kay Ading Pedro. Binigyan tayo na opportunity na maka-experience sa ganito. Diba? Saya. Wow. So look at the view guys. See you when we are eating. Bye. Nakasabay, nagit me ang good say feeling of last part. Boy, doon, naka-relate na rin ko lang yun lang sila sa pag. Ilaspag lang eh, pero dagang yung chicks. No? Di po. Ose plano. 10% bike niya, pan chicks, 90% ba? Di boy, ano nito, biyan? Chicks pa. Laspag ron niya. Kaon. Grabe Margit. Wala ro te sudan, laspag ko no. So, we're still in Osamis, but we're going home to Oroqueta na. Boys, going back to the kingdom. To the castle. This is the kingdom already. Ciao, see you in the road. So, nag-update mga tropa, may nangyari po. Di namin ninasan na siraan si Franco ng gulong. And pero okay na siya na ang tawag niyan hits ang tawag sa Tagalog ng hits pa. Ay buta, istorya na lang, naka-hits siya ng Hilux. Oo. Kasi wala kaming dalang interior at saka pump. Kaya mahirap hanapin yung kagaya ng gulong sa road bike ni Ading na ginamit ni Franco kasi yung it's 80 kilometers, 20 more to go and we're home. Malapit na 100 kilometers yung binike namin. 98 kilometers done. So ilang oras pa bago kami nakarating sa Oroqueta, puti. 3 oras lang kami nagbike. So we're home. 98 kilometers. Tingnan nyo. Sir. Grabe. Nakapagod talaga. Grabe. Yung parang nagiging training na tayo. Sup? 100 kilometers done. We're home. We're Laspag. Pero unchecks. Cool kid yapon. Laspag yapon. Pasensya na po dahil hindi ako nakapagsalita ng maayos kasi hinihingal po ako. Let Ading do the talking muna. That's wrong. Sup boys? Sup 45, 44 yan. Sabado ride.
It's your Batang with another vlog, and today is Saturday vlog, and ngayon daily routine namin syempre bibisikleta kami. Shout out Bobo. Ngayon syempre dumami tayo ngayon, kasama na natin ngayon sina Liam at Gab, and ading syempre holding na kami. Of course, up man. Oh. Sana mag-sponsor yung vlog. What's up? We're here in Osamis. Clarin ba? Oh, Clarinday. Marin. Arban. Oh. Tatanungin Sa Clarin. Kumusta yung first time? Basta first time mo? It's dull cloud. It's very cloudy. The cloudy is cloudy day. So yun mga katropa, vlog update, nandito kami sa Osamis, and yun si Franco may bibilin, and i-explain ko sa inyo kung anong gagawin. Si Margie na lang may Ang explain. plano, Set up, sir. kita na yun niya. Tayo, buha mo sa itin. Bugayo po. So guys, what's up? Pa, again, 160. with, no. Lagi magpinta ko sa Kasi, anong feeling boy, ano? Gumawa ng sariling daan. Nasaag mga ganyan. Ikaw, Para ka choking. Pa! what's up, boys? Yes. So, it's like forever. Tiyo, pumapar, tiyo, ba't mo? Sa Babay. bulanan. So, Anong bugal-bugal ba? Oo. Asa may mga bugal-bugal ka? Wala, nawala na. Balik. Balik. Yara. So, nandito na kami sa jogging, mga katropa. Yan. Kulyanit. Ito, bakal mo. So, may gagawin si Franco, and titignan natin kung magagawa niya talaga yung gagawin niya. Ang gagawin ni Franco ay ipalit mi balbakwa, yung asod mi o choking. Hindi mo hulam siya kaya kung isulat sa balbakwa. Bantay, yan ni magmata. So, success ato ang plano. Success ang plano. Na kuha ng balbakwa. Magdasal ko sa... No! Ba't may sili? Lapas na. Saktura. Rookings balbakwa. Don't pan me ha, don't. Tawa ka na. Vlog update na napod mi karon sa Eminis. Ngayon may gloomy, and Alam mi gloomy. Pakita rin. Alam mi gloomy din. Niya raw niya, pakita nilaw Then, niya. isa ka paminta, gibutan niya siyang kuan. Makita na niya. Pakita na ninyo. Ay, di na surprise. Bulok, smart G, gingon niya. Bobo. Oh, balik ka, bawi ah. Mas bulok ka. Mas bulok ka, G. Pilon na niya. Di na ko ganun si Meanwhile, Sige, ride na tayo. Highlight. Vlog update, nandito na tayo sa birthday celebration, and tapos na ako kumain syempre, and kaso nahuli ako kanina din, and di ako
montage na, hindi ako nakapag-montage na maayos kasi huling-huli na ako. Kasi kinuha pa namin si Angelo, Banji. Uy, Banji, dugay ka. Hotdog ka. Hindi ka maklaro. So yun mga katropa, nandun sila sa likod ko. Yun ko na kung anong pinag-uusapan nila. Yan si Axel. A few moments later. So, hindi natin malimutan yung mga nagpapa-shoutout sa atin. Shoutout kay Roro Vergado, Mary Joy Pondara Inguito, happy birthday sa kanya syempre. Kay Kuya Ayan Steve Rondina, kay Al Cristo Pausal, dami-dami nila. D-Boy Kahote, kay J. Lord Plasagaw, kay Reakin S. Kagas, ang dami. Ryan, kay Edgar Bungkaras, Redmark Alcala, happy birthday sa'yo. Kay Marian Angela Doncillo, kay John Carlos Cintorias, san yun? Kay AJ Lopura, yung naghawak ng camera natin ngayon. Kay JC Clean, Lim Kimno, salamat sa inyong pagsuporta sa atin. Kay Zach Bidolido, Brooks, shoutout sa inyo mga. Kay Angelo Dablo, Lore, Larodedto, nandyan lang. Kay Angelo Sibalios, shoutout sa inyo. Kay Michelle Lopez, kay James De Los Santos Manas, G-Mark Manunog, Migo, shoutout sa inyo. Kay Ading Pendragon, kay Joshua Ibarat, shoutout sa inyo fan na nasa FEU ngayon. Rene Marby Halapit, Christian Ray, Yuson Jao, si Anino, kay CJ Andre Pinheiro, dagana kayo. Kay Charlene T. Atienza, EJ Manligues, kay Sids Abon Micarandayo, kay Carlos Miguel Signoron, kay Iris May Arquiza Camalare, kay Nash Agustines, sa lahat Espinosa Paul, shoutout sa inyo amigo. Kay Reniel Chi Vergara, kay Ralph Ricafort, Proxmatic, kay Paul Kian Cintoria, syempre yung birthday. Kay Luis K. Blabags, kay Ryan Adrian, kay Bro David Tinon, nagano na kayo, kamay na ko. Kay Michael Ken, and yan lang. Don't forget to like, subscribe, and leave a comment. Hi ate, pakita si ate. Batang out.